Magandang gabi. Welcome sa Pampatulog Stories. Bago tayo magumpisa sa ating kwento, baka pwede pa like ang video na ito. Malaking bagay na ito sa aming mga content creators. Shoutout sa ating mga listener, kabilang sina Rina Tubale from Riyadh, Brenda Lapus from Canada, Ilara from Mindanao, at Simply Gemma from Taiwan. Kung pagod ang isip mo ngayong gabi, kung mabigat ang dibdib mo, o kung gusto mo lang ng tahimik na kwentong papawi sa ingay ng araw, nandito ka sa tamang lugar. Ngayong gabi, samahan mo ako sa isang payapang kwento mula sa bukid, isang batang nagsumikap ng tahimik, isang kalabaw na tapat na kaibigan, at isang pangarap na unti-unting umusbong sa gitna ng hirap. Habang pinapakinggan mo ang kwentong ito, hayaan mong bumagal ang iyong paghinga, lumuwag ang iyong balikat, at marahang ipikit ang iyong mga mata. Dahil sa ilalim ng punong mangga, sa gitna ng malamig na hangin, may isang kwentong handang umakay sa iyo, papunta sa mahimbing na pahinga. Kung handa ka na, huminga ng malalim at magsimula na tayo. Tahimik ang umaga sa baryo. Marahang sumilip ang liwanag sa pagitan ng mga dahon at kasabay ng unang tilaok ng manok. Dahan-dahang nagmulat ng mata si Lito. 15 taong gulang pa lamang siya, ngunit sa kanyang mga mata, may bigat na hindi karaniwan sa isang bata. Sa maliit nilang bahay na yari sa kahoy at yero, maingat siyang bumangon upang hindi magising ang kanyang ama. Ngunit huli na, "Gising ka na pala," mahinang sabi ng kanyang ama mula sa sulok. Napangiti si Lito. "Maaga pa po, tay." Umupo ang kanyang ama. Marahang iniunat ang likod na halatang sanay sa maghapong trabaho sa bukid. Hindi ito pala salita, pero ramdam ni Lito ang init ng pag-aaruga nito sa bawat tingin. Sa murang edad, natutunan na ni Lito ang tahimik na wika ng sakripisyo. Wala silang marangyang buhay, walang malambot na kama, walang masaganang almusal, pero mayroon silang tiyaga at pag-asa. Ilang saglit pa, at naglalakad na sila papunta sa bukid. Ang lupa ay malamig pa sa paa. May hamog pang nakadikit sa mga damo. At ang hangin sa umaga ay may dalang pangakong panibagong araw. "Lito," tawag ng kanyang ama habang naglalakad sila sa pilapil. "Opo, tay. Dahan-dahan lang sa trabaho mamaya. Huwag mong bibiglain ang sarili mo." Napakamot si Lito sa ulo. Bahagyang napangiti. "Sanay na po ako, tay. Pero sa totoo lang, hindi pa rin nawawala ang bahagyang pagod sa kanyang murang katawan." Pagdating nila sa bukid, sinalubong sila ng malawak na palayan na unti-unting ginagapangan ng sikat ng araw. At doon, sa may gilid, nakatayo ang isang malaking anino. Si Dagol, ang kanilang kalabaw. Malapad ang katawan, maitim ang balat, at may mga matang tila laging kalmado lang. Noong una, takot na takot si Lito sa kanya. Naalala pa niya, noong 7 taong gulang siya, napaiyak pa siya nang unang lumapit si Dagul. Akala niya noon, hahabulin siya nito. Pero ang ginawa lang ni Dagul ay ngumanga, malaki at mabagal at medyo nakakatawa. Napailing si Lito sa alaala. "Tay,
Naalala niyo po nung akala ko kakainin ako ni Dagul? Bahagyang napangiti ang kanyang ama. Isa sa mga bihirang sandali. Mas mukha ka pang kakainin ng lamok noon kaysa ni Dagul. Napakamot si Lito sa batok. Napatawa ng mahina. Tahimik ang bukid, pero may mumunting saya sa hangin. Hindi nagtagal. Nagsimula na silang magtrabaho. Humawak si Lito sa araro. Huminga ng malalim. At marahang sumunod si Dagul sa bawat utos. Sa bawat hakbang sa putik. Sa bawat hatak ng araro. Unti-unting nabubuo ang isang batang hinuhubog ng buhay. Hindi madali ang trabaho. Minsan ay madulas. Minsan ay mabigat. Pero hindi nagrereklamo si Lito. Dahil sa puso niya, may tahimik na pangarap. Habang sumisikat ng tuluyan ng araw, saglit siyang napahinto at tumingin sa malayo. Isang araw, bulong niya sa sarili, makakapag-aral din ako. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para kinatay. Marahang umihip ang hangin, parang may dalang tahimik na pangako. At sa gitna ng malawak na bukid, isang batang maagang namulat sa hirap ng buhay. Ang patuloy na lumalaban ng tahimik. Lumipas ang mga araw. At kasabay ng pag-iikot ng panahon, lalong naging bahagi ng buhay ni Lito si Dagul. Hindi lang bilang katulong sa bukid, kundi bilang tahimik na kaibigan. Tuwing umaga, bago pa man magsimula ang trabaho, may kakaibang ritual si Lito. Lalapit siya kay Dagul. Hahaplusin ang matigas, ngunit mainit nitong leeg at pabulong na magsasabi, "Oy Dagul, trabaho na naman tayo." At gaya ng dati, mabagal na iiling si Dagul. Hindi malinaw kung naiintindihan ba siya nito. Pero para kay Lito, parang oo. Si Dagul ay hindi mabilis. Sa totoo lang, sobrang bagal niya minsan. May mga pagkakataong nakatayo lang ito sa gitna ng bukid na parang may malalim na iniisip. Dagul, puntong hiningang sabi ni Lito isang umaga. Hindi ka naman siguro nagbibilang ng ulap dyan, ano? Tahimik. Hindi gumalaw ang kalabaw. Lumipas ang 5 segundo. Saka lang ito kumurap. Napatawa si Lito, mahina. Pero totoo. Ikaw talaga. Bulong niya. Sa kabila ng kabagalan nito, napansin ni Lito ang isang bagay. Hindi siya kailanman pinabayaan ni Dagul. Sa bawat araro, sa bawat putikan, sa bawat mainit na tanghali, nandun lang ang kalabaw, tahimik, matatag, masunurin. Isang tanghali, matapos ang mahabang oras ng pag-aararo, napaupo si Lito sa ilalim ng punong mangga sa gilid ng bukid. Mainit ang araw. Mabigat ang hangin. At ang kuliglig ay nagsisimula ng mag-ingay sa damuhan. Pahinga muna tayo. Mahina niyang sabi. Parang nakakaintindi. Dahan-dahang lumapit si Dagul. At doon, sa lilim ng puno, sabay silang nagpahinga. Humiga si Lito sa damo. Nakatingala sa langit na may mabagal na ulap. Samantalang si Dagul ay marahang lumuhod sa tabi niya. May kakaibang katahimikan sa sandaling iyon. Hindi nakakailang. Hindi mabigat, kundi payapa. Dagul. Mahinang bulong ni Lito habang kalahating nakapikit.
Minsan, parang ikaw lang ang hindi nagmamadali sa mundo. Tahimik ang kalabaw, pero marahang gumalaw ang taingan nito, na parang may sagot. Unti-unting bumigat ang talukap ng mata ni Lito. Ang hangin ay lumalamig, ang lilim ay yumayakap, at bago pa niya namalayan, nakakatulog na siya, mahimbing, tahimik, payapa. Ilang saglit pa, may marahang tunog ng paghinga sa ilalim ng punong mangga. Hindi lang kay Lito, pati kay Dagul, oo, pati ang kalabaw. Umiidlip na rin. Magkatabi sila sa damuhan, parang dalawang magkaibigang pagod sa maghapong trabaho, nasabay nagpahinga sa yakap ng tahimik na hapon. At sa gitna ng malawak na bukid, isang kakaibang pagkakaibigan ang patuloy na tumitibay. Hindi sa salita, kundi sa tahimik na pagsasama. At habang marahang umiihip ang hangin, ang batang may mataas na pangarap at ang kalabaw na tapat na kaibigan ay sabay na nagpapahinga. Hindi nagmamadali, hindi nag-aalala. Sandaling humihinga, kasabay ng mundo, dumaraan ang mga araw. Tahimik, paulit-ulit, ngunit puno ng kahulugan. Sa bukid, hindi sinusukat ang oras sa orasan, kundi sa pawis. At sa murang edad na 15, unti-unti nang nasanay si Lito sa ritmo ng lupa. Tuwing madaling araw, bago pa sumikat ang araw, gising na siya. Marahang babangon, maghihilamos sa malamig na tubig, at susulyap sandali sa kalangitan. Parang may hinahanap. Sa labas ng kanilang bahay, naroon na si Dagul, tahimik, parang laging handa. Hoy, maaga ka na naman, bulong ni Lito habang hinahaplos ang leeg ng kalabaw. Marahang kumurap si Dagul, parang sinasabing, tara na. At muli, nagsimula ang panibagong araw sa bukid, hakbang sa putik, hila ng araro. Init ng araw na unti-unting sumisilip sa likod ng bundok. Paulit-ulit, ngunit hindi walang saysay. Sa bawat pagbaon ng araro sa lupa, may kasamang tahimik na pangarap si Lito. Hindi niya ito laging sinasabi, pero gabi-gabi, bago siya matulog, binubulong niya sa sarili, isang araw, makakapag-aral din ako. Isang umaga, habang abala sila sa pag-aararo, biglang nadulas si Lito sa putik. Aray! Plak! Diretso siyang napaupo sa maputik na pilapil. Saglit na natahimik ang paligid. Pagkatapos, mahina siyang natawa. Grabe ka naman, lupa! Bulong niya habang pinupunasan ng tuhod. Napalingon siya kay Dagul. Ang kalabaw ay nakatitig lang sa kanya. Walang reaksyon. Talagang wala. Hoy, sabi ni Lito, nakangisi. Pwede ka namang tumawa kahit konti. Tahimik. Hindi kumurap si Dagul. Lumipas ang 3 segundo. Saka lang ito marahang nangumanga. Malaki, mabagal. Parang late reaction. Napahagalpak si Lito, pero pigil. Ngayon ka lang, natatawa niyang sabi. Sa gitna ng pagod, may maliliit na sandali ng saya. At sapat na iyon. Pagsapit ng tanghali, bahagyang bumigat ang katawan ni Lito.
Ramdam niya ang pagod sa balikat, sa braso, sa likod, pero hindi siya huminto. Dahil sa isip niya, paulit-ulit na bumabalik ang mukha ng kanyang ama. Tahimik, matatag, nagsisikap. Ayaw kong habang buhay na ganito lang tayo. Mahina niyang bulong habang nagpapatuloy sa araro. Hindi niya kailangan ng marangyang buhay, pero gusto niyang gumaan ang buhay nila. Kinahapunan, habang naglalakad sila pauwi, biglang nagsalita ang kanyang ama, lito. Po tay, saglit itong tumahimik, parang pinipili ang mga salita. Napapansin ko, mas sinisipagan mo nitong mga nakaraang araw. Napakamot si Lito sa batok. Wala lang po, tay. Pero alam ng kanyang ama, tahimik itong ngumiti. Para sa pangarap mo, ano? Napahinto si Lito. Hindi siya agad nakasagot. Opo, mahina niyang amin. Umihip ang hangin sa palayan. Marahang gumalaw ang mga dahon. At sa simpleng sandaling iyon, may tahimik na pag-unawa sa pagitan ng mag-ama. Walang mahabang usapan, pero sapat na. Kinagabihan, habang nakahiga si Lito sa kanilang maliit na bahay, nakatingin siya sa kisame. Gising pa ang isip niya. Kahit pagod na ang katawan, isang araw, bulong niya sa dilim, hindi lang ako mag-aararo. Mag-aaral din ako para kay tay, para sa amin. Sa labas, marahang humuni ang mga kuliglig at sa ilalim ng malawak na langit, isang batang magsasaka ang patuloy na nangangarap. Kahit pagod, mainit ang tanghali sa bukid. Ang hangin ay mabagal at ang araw ay tila nakatutok mismo sa lupa. Sa gitna ng palayan, marahang napahinto si Lito. Pinunasan niya ang pawis sa noo at napabuntong hininga. Dagul. Mahina niyang tawag, pahinga muna tayo. Parang matagal nang hinihintay. Dahan-dahang huminto ang kalabaw. Sa gilid ng bukid, nakatayo ang matandang punong mangga. Malapad ang mga sanga. Makapal ang lilim at tila sanay nang maging kanlungan ng mga pagod na magsasaka. Doon tumuloy si Lito. Marahang umupo sa damuhan. Pagkatapos ay humiga. Ang lamig ng lupa sa likod niya. Ang sarap ng hangin sa balat. Ang ingay ng kuliglig ay parang lulabay. Ilang sandali pa, narinig niya ang mabagal na yabag. Lapit, lapit, lapit. Pagmulat niya ng bahagya, nandun si Dagul, tahimik na tumabi. Alam mo talaga kung saan ako pupunta, ano? Mahina niyang bulong. Marahang gumalaw ang tainga ng kalabaw. Tahimik ang paligid. May mga dahong marahang nahuhulog. May hangin na dumadampi sa damuhan at sa ilalim ng punong mangga. Unti-unting bumibigat ang talukap ng mata ni Lito. Sandali lang. Ipipikit ko lang, bulong niya. Pero alam na natin, hindi lang sandali iyon. Sa pagitan ng gising at tulog, naramdaman niya ang kakaibang kapayapaan. Parang sa simpleng sandaling ito, ayos lang muna ang lahat. Walang iniisip na bayarin. Walang iniisip na hirap. Walang iniisip na bukas, may isang kuliglig na biglang lumapit sa braso ni Lito. Dahan-dahan itong gumapang,
Biglang, "Uy!" Bahagyang napaigtad si Lito, napamulat, napatingin sa maliit na kuliglig. Saglit siyang natahimik. Pagkatapos, mahina siyang natawa. "Grabe ka naman. Akala ko ahas ka na." Napalingon siya kay Dagul. Ang kalabaw ay nakatitig lang. Gaya ng dati. Walang reaksyon. Ikaw talaga, napailing si Lito. Pero sa loob-loob niya, mas gusto niya ang ganitong katahimikan. Maya-maya, unti-unti na namang bumigat ang kanyang mga mata. Ang hangin ay mas lumamig. Ang lilim ay mas yumakap. At sa pagkakataong ito, hindi na siya lumaban. Dahan-dahang napapikit si Lito. Ang kanyang paghinga ay naging mabagal, mahina, pantay. Sa tabi niya, marahang lumuhod si Dagul at parang ginaya ang amo. Unti-unti rin itong pumikit. Oo, sabay silang muli. Sa ilalim ng matandang punong mangga, dalawang nilalang ang nagpapahinga mula sa mahabang araw. Isang batang may mataas na pangarap at isang kalabaw na tapat na kasama. Walang salita, walang ingay, tanging hangin, dahon, at ang mabagal na tibok ng tahimik na hapon. At habang ang araw ay unti-unting kumikiling, ang pagod ay napapalitan ng panandaliang kapayapaan dahil minsan, sa gitna ng hirap, ang pinakamasarap na pahinga ay yaong tahimik na pinagsasaluhan. Dumating ang mga araw na hindi na kasing lambing ng hangin. Kung noon ay marahang umiindayog ang palayan, ngayon, tila napakatahimik. Masyadong tahimik. Isang umaga, habang naglalakad si Lito sa pilapil, napansin niya agad ang kakaiba. Ang lupa ay mas tuyo. Ang mga dahon ay bahagyang nakayuko. At ang hangin, walang dalang lamig. Napahinto siya. Dagul. Mahina niyang bulong. Parang nakiramdam din ng kalabaw. Marahang gumalaw ang taingan nito. Lumapit ang kanyang ama mula sa kabilang bahagi ng bukid. Tahimik ang mukha nito. At doon pa lang, alam na ni Lito, may problema. Tagtuyot. Mahinang sabi ng kanyang ama. Isang salita lang, pero mabigat. Sa mga sumunod na araw, mas uminit ang panahon. Mas naging mabigat ang trabaho. Mas naging mabagal ang pag-asa. Tuwing hahawak si Lito sa araro, pakiramdam niya ay mas mabigat ito kaysa dati. Hindi dahil sa putik, kundi dahil sa kaba. Isang tanghali, matapos ang mahabang oras sa ilalim ng araw, napaupo si Lito sa pilapil. Pagod, tahimik, nakatingin sa palayan na tila nang hihina. Dagul, mahina niyang sabi. Lumapit ang kalabaw, gaya ng dati. Tahimik lang. Ibinaba ni Lito ang noo sa tuhod. Sa unang pagkakataon, may bumigat sa dibdib niya. Paano na kung hindi niya tinapos ang salita? Umihip ang mainit na hangin. Walang sumagot. Kinagabihan, sa loob ng kanilang maliit na bahay, tahimik ang hapunan. Naririnig lang ang marahang kalansing ng kutsara sa mangkok. Maya-maya, nagsalita ang kanyang ama. Lito, opo, tay. Huwag kang masyadong mag-alala. Simple.
Direkta, pero may bigat. Napatingin si Lito. Pero tay, paano po kung marahang umiling ang kanyang ama? Magsasaka tayo. Tahimik, matatag. At ang magsasaka, dugtong nito, hindi sumusuko sa unang pagsubok. Parang may marahang umupo sa puso ni Lito ang mga salitang iyon. Hindi agad nawala ang pag-aalala, pero may munting liwanag na sumilip. Mga sumunod na araw, mas nagsumikap si Lito. Mas maaga siyang gumigising. Mas matagal sa bukid. Mas tahimik ang determinasyon. Minsan, sa sobrang pagod, muntik na siyang madulas sa pilapil. Buti na lang, may matibay na katawan na bahagyang sumalo sa kanya. Si Dagul. Napahawak si Lito sa leeg ng kalabaw. Saglit na natahimik. Pagkatapos ay napangiti ng mahina. Salamat ha. Pulong niya. Tahimik si Dagul pero nanatili. Gaya ng dati. At sa gitna ng init, ng pagod at ng pangamba, may batang patuloy na lumalaban ng tahimik. Lumipas ang mga linggo at unti-unti may nagbago. Isang umaga, habang naglalakad si Lito sa bukid, napahinto siya. May kakaiba sa hangin, mas malamig, mas magaan. At nang tumingin siya sa palayan, bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata. Dagul, halos pabulong niyang sabi. Ang dating nakayukong mga palay, unti-unting tumatayo. Hindi pa ganap, pero buhay. Napangiti si Lito. Yung tipong maliit lang, pero totoo. Mula noon, parang bumalik ang sigla sa kanyang katawan. Mas magaan ang hakbang sa putik. Mas buo ang hila sa araro. At kahit si Dagul, parang mas ganado, o baka feeling lang ni Lito, pero okay na rin. Isang umaga, habang naglalakad sila ng kanyang ama sa pilapil, biglang nagsalita ang matanda, malapit na Lito. Opo tay, ang anihan. Napahinto si Lito. Parang may marahang kumalabit sa dibdib niya. Anihan. Ibig sabihin, may bunga. Hindi niya namalayang napangiti na pala siya. Napansin iyon ng kanyang ama. Tahimik itong tumango. Parang sinasabing, nakita ko ang pagsisikap mo. Sa mga sumunod na araw, naging mas abala ang bukid. Mas maraming galaw, mas maraming plano, mas maraming pag-asa. Isang tanghali, habang nagpapahinga sila ni Dagul sa ilalim ng punong mangga, napansin ni Lito ang kalabaw. Teka, sabi niya, nakakunot ang noo. Tahimik lang si Dagul. Dagul, tugtong niya. Parang tumaba ka yata. Tahimik. Hindi gumalaw ang kalabaw. Lumipas ang 2 segundo. Saka ito, marahang humanga. Malaki. Mabagal. Parang proud pa. Napatawa si Lito. Mahina pero masaya. Ikaw talaga. Sa gitna ng pagod, may mumunting saya pa rin. Habang papalapit ang anihan, mas naging malinaw sa puso ni Lito ang isang bagay. Lahat ng pawis, lahat ng pagod, lahat ng tahimik na umaga, may patutunguhan. At sa bawat paglubog ng araw, mas buo ang kanyang paniniwala. Kaya pa. Sa ilalim ng unti-unting gumagandang kalangitan,
Isang batang magsasaka ang muling umaasa. Dumating din ang araw. Ang araw na matagal nilang hinintay. Maagang maaga pa lang. Gising na ang baryo. May marahang ingay sa hangin. May galaw sa bawat pilapil. At sa gitna ng ginintuang palayan, nakatayo si Lito. Tahimik. Nakatingin sa bunga ng kanilang pinaghirapan. Dagul. Mahina niyang bulong. Marahang gumalaw ang kalabaw sa tabi niya. Parang pareho silang hindi makapaniwala. Lumapit ang kanyang ama. Hindi ito palang ngiti. Pero ngayon, may kakaibang lambing sa mga mata nito. Maganda ang ani. Sabi nito, simple. Pero sapat. Naramdaman ni Lito ang init sa dibdib. Hindi siya sumigaw. Hindi siya tumalon. Tahimik lang siyang napangiti. Yung ngiting galing sa pagod at sa pag-asa. Buong araw silang nagtrabaho. Putol dito. Hakot doon. Punas ng pawis. Pero iba ang pakiramdam ngayon. Mas magaan. Mas masaya. Mas may saysay. Pagsapit ng hapon, matapos ang anihan, muling napadpad si Lito sa ilalim ng matandang punong mangga. Ang parehong puno, ang parehong lilim, ang parehong tahimik na hangin. Umupo siya sa damuhan. Maya-maya, naroon na rin si Dagul sa tabi niya. Gaya ng dati, napatingala si Lito sa kalangitan. Ang ulap ay mabagal, ang hangin ay malamig, at ang puso niya payapa. Tay, mahina niyang sabi nang lumapit ang kanyang ama. Opo, makakaipon na po tayo. Kahit papaano. Tahimik ang matanda pagkatapos. Marahang tumango at makakapag-aral ka rin. Dugtong nito. Napapikit si Lito. Saglit. Mahaba. Hindi pa iyon ang katapusan ng kanyang laban. Pero, isa itong simula. Humiga siya sa damuhan. Unti-unting pumikit. Habang sa tabi niya, marahang lumuhod si Dagul. Sabay na naman sila. Gaya ng dati. Sa ilalim ng punong mangga. Sa gitna ng tahimik na hapon, isang batang minsang napagod at ngayon ay marahang nagpapahinga dahil natutunan niya ang pawis. Kapag sinabayan ng tiyaga at sinamahan ng pag-asa, ay laging may bunga. At sa ilalim ng tahimik na kalangitan, habang marahang umiihip ang hangin sa bukid, nagpahinga si Lito. Katabi ang kanyang tapat na kaibigang si Dagul. Walang ingay. Walang pagmamadali. Tanging kapayapaan. Kung inaantok ka na ngayon, hayaan mo lang na dalhin ka ng katahimikan. At kung hindi ka patulog, okay lang iyon. Manatili ka lang dito. Huminga ng dahan-dahan at hayaang ang susunod na kwento ang maghatid sa iyo sa mahimbing na pahinga. Magandang gabi hanggang sa susunod na kwento.